kaibigan, nandito naman po tayo si Uncle Lee para sa ating Halloween special. So nandito po tayo ngayon sa aking Quicky kitchen assignment. Tayo po ay magluluto ng ulam ni Dracula. Ang ating lulutuin ngayon ay dinuguan. Ito'y masarap, malinamnam, at pang-ulam. Masarap din pong pulutan ito, lalong-lalo na kung ang inumin mo ay ang inyong paboritong inumin na beer. Kaya samahan ninyo ako hanggang matapos ang ating pagluluto. Ha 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 ha! Okay mga kaibigan, umpisa na natin ang pagluluto. Ilagay natin ang baboy sa palayok at igisa natin ito sa sariling mantika. Palaging haluin para hindi masunog ang ilalim ng kawali. Kung nagmamantika na, ilagay na po natin ang bawang. Next ang sibuyas. Haluin ng konti and then ang luya. Inyo pong haluin at lagyan din po ng isang basong tubig para ito ay lumambot. Then lagyan na rin ng paminta. Tapos at isunod na rin po ang suka or ang vinegar ayon po sa inyong panlasa, kasi yung iba gustong mas maasim, yung iba naman ay hindi gusto yung masyadong maasim. Lagyan din po ng asin at saka isunod na rin ang sili. At gutom na po yung aking mga bisita. Sila gutom na daw, kaya sila ay nakahanda na sa lamesa. Okay, malapit na matapos. That's it. And serve while still hot. Dahil ito po ay masarap habang ito ay mainit-init. At huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang aking video. And please don't forget to leave a comment. And I will get you back as soon as I can. Thank you very much and happy Halloween. Ang aking mga kaibigan ay dadalaw sa inyo mamayang gabi.